today. Ang saya-saya ko. Paubos ko yung garlic rice. So good. So crunchy. So good. Ang tinapa nila malasa. Tinapang-tinapa. Kasi may nabibiling tinapa na hindi siya lasang tinapa. Smoking. Hindi mo lang ito. Yeah, totoo. Wala. Saka hindi siya gawin yung mamantika. I think kapag gabi maganda to kasi may ilaw siya. Wala nang parking sa pagpapark dito. So, apin inimawa. Tinya, merienda buffet promo. I think it's the merienda only. Pero breakfast, lunch, dinner, all a la carte. Yeah. So, we're going to try the breakfast. Let's take mother. We're going to Madam E. Hi. Hi. Thank you. Mama, yours? Thank you. Wala pa akong kape? Kaya magkakape muna ako. Nano seli mo? Chicharong bulaklak. Creamer. Sugar. May dala ako sugar doon dapat. Thank you. Yun, may kalamansi pa yata. Wow. Salamat. Hindi, bulaklak ako. Tapos po kung halimbawa ma'am, ayaw nyo lang sa coffee, gusto nyo mag-juice, po pwede po siyang palitan. Wow, thank you. Unlimited. So, included pala siya. Thank you po. Oh, included. Lahat ng drinks. Nagsawa ka sa kape. Papalit ka ng juice. Pwede daw. So, kamo na kung kamote. Maasin yung ano natin pa. Kaya natin yung suka. Hindi ko alam. Meron yung suka. Alam na kung kanila ito. Mamaya tatanong natin kung kanila. Ay, puto magparas siya. Ali ka mamang maparas. Ali ka pa. Baka ito. Baka ito. May isa pa dito. I don't know kung patis yan o ano. Tanong natin mamaya. Hindi, tikman mo muna sa'yo. Ang tanga-tanga ko naman. Matatapon. Okay na ako. Walang sugar, walang creamer. Binuksan ko pa mo, sayang. Tikman mo nga. Gusto mo toyo kalamansi, mama? Dahil ano pala yun? Nano. Gusto ko na. Dito lang para walang kalat. Sayang. Masarap yung aksyon. Sabi ko to para makakain ko. Kain. Sulitin ko. Kasi, ikit na mag-video ko kaya. Mag-video ko. Hindi ko pa tinry. Sige, pag maanghang yan. Maparas yun eh. Oh, alin pa ka na lang.
Nakasukan? Amingin ko pumaparalo. Kung patis o... Pero hindi siya masyadong. Patis. Patis yama. Hindi siya maangang. Sure? Madali lang lumamig yung kape nila. Kaya... Kaya sila nagbigay Ma, try mo gaing na bangus. Try nyo pa yung... Hindi. Ang laki. Yan. Ha? Etong tiyan ang kainin mo ma para hindi ka... Yung tikman mo pa yun. Sige po. So very crispy. Sa pagka-crispy. Wala na try ba? Espada. Very good. Espada ni mama. Alam ko na. Pinipit ako kasi. Sa pagka-crispy, pati ulo. Pwede kainin. Ayan, kanyaman yung tayo. Bari kita merienda dati. 30 ka na. Yan yung merienda. Ang matamis o ano nila? Suka? Pinakurat. Good. O yung atsara. Alin na maparas ma? Aliyaki. Mm. Kanya ka eh. So Pero crunchy. masyado So good. This one, Kanya mami yan ang I love it. Ano silang kamote? Ano atsara nila matama? Masarap. Alin pa? So good? Unlimited yata yung once na lang. Hindi na yata, no? Hindi. Sarap. Ang sarap ng ano. Yung, masarap yung... Parang baka yung tinapa nila malasa. Malasa. Tinapang tinapa. Kasi may nabibiling tinapa na hindi sa lasang tinapa. Smoking. Gusto ko talaga. Gusto mo pa na rice? Hindi. I love atsara. Masarap din yung atsara. Masarap na yung atsara. Ang fairness. Sulit. Tsaka, malaki yung portion niya, Nema. Hindi na siya masama sa 250. Kasi yung rice, karne, may dalawang itlog, may atsara, may kamote. May dessert pa, oh. May kasama pa siyang pritong saging. Very crunchy. Saging na, ano. Dito kami, mahangin. Kaya ganun akong ganun ng buko. Masami pa pa yung Sarap ng espada. papakin mo. Nagano kaya ata naman eh. Ito ng buka. Ba? Meron tayong natikman na sa Meron kasing- sa Marites na eh. Meron ko sa garlic rice. Pero Diba nag-take out ko pa natatabangan ako. Masarap yun. This one, panalo. Gusto niyo po lang. Gusto niyo ba? Ah. Try natin yung nanini ba? Gusto niyo kalabaw. Tusino kalabaw. Kasi nung kabayo. Parang tusino sa amin, ano to? Ang sikat sa atin ma, tusino conception, di ba? Burong babi. Burong babing damulag. Kasi pindang. Ang ibig sabihin nun, kalabaw. Sa atin. The classic one talaga. Ito yung tusino kinakain talaga sa concept yung dinadala mo mama pag nasa Manila tayo, di ba?
Kasi no conception. Oh. Hindi, siguro sa gutom lang ako, but I love it. Kasi may lasa eh. Kahapon gutom ako, pero nung kumain ako, yung kinainan ko, hindi ako natuwa. Kasi feeling ko matabang lahat. But today, ang saya-saya ko. Hindi ka na ng isa pa. Kasi, hindi na siya mainit kasi tingnan mo. Thank you, Mama. Hindi na ano. I think, naku, mabubusog ako. Parang gusto ko pa na isa pang garlic rice. Hindi ko kumain. Ako mata. Tako patatas, di ko maubos. So good. I love it. Atsara po yung gusto niyo ba? You don't like? Ayun mo? I love achara. Kaya Mama. Happy tayo. Kunin niyo na ba? Hindi. Meron pa ako. Happy tayo. The achara, Ba tayo? Hindi ko kumain. may acharang Happy tayo. ano yung masasabi mo yung lasang atsara talaga siya. Opo. Meron kasi atsara na matabang na kulang sa lasa. But this one, parang sakto yung pagkaano nila. Yung ilang araw nito. Oo. Yung atsara talaga. At takot akong order itong tinapang bangus. Boneless ba to? Nakasulat doon. Kasi inisip ko baka Hindi, bangus matinik. But this one, no? Ganina pa ako naghahanap ng tinik, wala. We love maanghang, pero hindi kami nagsili ngayon kasi si Mama hindi kumakain na maanghang. Yaman, Ma? Sarap. Sarap. Happy? Try natin yung merienda naman nila sa susunod. Kain na. Kain na. Yung isa nag-aantay ng chicharong bulaklak kasi umorder siya ng chicharong bulaklak. Paubos ko yung garlic rice. So good. Alam mo sa totoo lang, ang gusto ko sa kape, yung kumukulo. Pares tayo mo. I love kaping. Si tatay ko yan, yung pwede siya dyan. Kaya kapag nasabi niya, gawa mo akong kape. Kaping iniinom o kaping mainit. Kasi dinidiretso lang yan. Ako gusto ko man. Masarap, di ba, Be? Smoky. May kalasa. May kalasa talaga. Yung tinapa talaga siya. So good. Alam mo yung garlic rice niya sa... Wow! Ayan na yung chicharong bulaklak namin. Isa pa pong kape. Mainit. Gusto ko yung kumukulo yung kape. Mainit. Ano po? Mainit. Kape po. Kape. Kape pa po. Na mainit po. Thank you! Tingnan niyo yung chicharong bulaklak. Ako yung bibideo kasi masela magpa-video si Bebe. Tingnan mo yung chicharong. Tingnan mo yung chicharong bulaklak niya. Tingnan mo yung katawan niya. Diba? Ayan yung garlic rice ko. Thank you. Garlic rice yan. Lain lang daw po. Garlic rice ba? Oh, garlic rice. Thank you. Yeah. Tingnan natin. Kung gusto siya. Hindi maririnig kasi wala akong mic. Yung suka nila. Hindi ko alam kung silang gumawa nito suka na to. Ay, fairness, hindi maalat. Mama. Si Mama kumakain si Charo. High blood. Kaya, paglaban niya, uminom ako ng gamot.
Pero mas malutong yung sa SM na. Ay, yun eh. Maganda, mas gusto yung luto nito. Ganito. Tsaka fresh to eh, no? Hindi mo lang ito. Yeah, totoo. Wala. Tsaka hindi siya gawin yung mamantika. Coming from FF. Ayan. Hindi masyadong makomment yan pagdating sa pagkain, pero so good daw. Kasi paborito niya to, chicharon. So, coming from him, wala daw lansa. Gusto daw niya yung pagkaluto. Thank you, baby. Enjoy. Ah? Ano yun? In fairness. Mukhang nababad ka lang. Yung garlic niya. Halo ko pag ito, hindi ko naubos. Mama! Alam ko, hindi ka pa... Meron pa, konti lang. I love it. Ilaba mo na dyan. Kunin mo na lahat ito kasi Kunin mo na. masyadong malutong. So, iniingatan ko yung meeting ko yan. Alin? Masyadong, kunin mo na lang. Masyado siyang... Ang kainin mo to. Boneless to. Walang sinit. Ewan ka boneless. Ako, I love to. Ayun. Ito pa. Nagnanakaw ako ng espada sa nanay ko. Ito pa. Ayun, dalawa. Kasi di pa wala sira yung ipin ko. Iniingatan ko pag matitigas. Babe, pagbuwas mo ako sa papa. Pero may ganyan, no? Oo nga, no. Tanga. Magkano yung chicharong bulaklak nila? 300. Aray. Hindi ka na. Hindi pa. Once in a while, not bad. Sarap ng suka nila. Tsaka sulit, di ba? Why? Baka may tinda silang ganyan suka. Gusto ba? May gawa. So, busin muna namin to. Nag-enjoy naman kami. Nag-enjoy ba kayo? Do you like the food? Yeah. At saka ito yung Ayan. sandwich. Pag-iwak para kaya kayo. So, don't forget to like, subscribe. See you again. Very katutubo, di ba? Even the toilet is very katutubo. Ganda. Payabit. Pahila. In fairness, ang toilet malinis. I'm very maselan sa toilet. As in, before I use talagang para akong tagalinis, maglilinis muna ako before I use. But this one, no need. Kasi malinis siya, maybe because kabubukas lang. Hopefully, tuloy-tuloy niya kahit hanggang gabi sana. Walang amoy, malinis, hindi basa yung banyo. Very nice.